Ay mga kalingap, andito po tayong muli mga kalingap at today at bibisitahin po natin si Samantha. Maalala nyo po, siya po yung una nating nailapit kay Kalingap Rab at patubahayan na po mga kalingap. Kasama ko si Ma'am Wena, ang ating tutor for today. Andito na, first time makita si Samantha. Siya yung ubod ng ganda. Sa bundok, nakatira po sa bundok. Pero bundok pa rin naman ito, pero malapit na kasal. Oh, bless. Si Jan. Sasara niya yung ano ko. Yung galing. Sinarado. Uy! Pasok daw, pasok. Oh, upo. Upo daw. Okay, Samantha. Oh, bless ka, Samantha. Yan. Kamusta ka na? Okay lang po. Okay ka lang? Dito ka at ano? Ano masasabi mo kay Samantha? Maganda si Samantha. Sa personal, no? Maganda. Ilang taon ka na? 12 po. Tapos puro na po. Grade? Grade 7 po. Grade 7 ka na. Ito si Ma'am Wena. Mag-tutor sa'yo ng ng counting Asawa ko siya. Oh, ito na yung asawa ko. Yung asawa, yung hinahanap mo. Oo. Yung bigas ko yan. Ito yung asawa ko, di ba hinahanap? Ha? Miss ko na si Kurap ko ay. Miss mo na si Kuya Rab. Sama mo tito ha. Oo. Mapo Sino yun. na naman nagupit ng mo? Sige, pinapaupo tayo ni si Jan, no? Ayun. Bigas, para may bigas kayo. Maganda na ang baha. Bakat yan. May TV kami. May TV na kayo? Wala man kami ilaw. Kukitan mo kami daw where daw, laba daw. Kailangan ng wire na mahaba. Okay. Umadala kaming bigas. Oh. Nino yan. Oo. Sawa mo yan. Ha? Alin? Ito. Si Ito asawa ko Di ba to. hinahanap mo ako dati? Ano pa lang mo? Ma'am Wena. Ate Wena. So si Kuya ay Okay na lang pa rin ako Ayan po si si Samantha. May bigas kami dala. Ano masasabi mo? Thank you po. Marami ng yan, marami na yung matagal-tagal na din yan. Tsaka ito, papakilala ko sa'yo ang tutor mo, si Ma'am Wena. Sige. Nasaan sila mama mo pala? Wala po. Ikaw lang naman lang ang tagabantay. Opo. Kaya pala nakasara. Bakit naalis si Jan? Opo. Sige, dito kayo dito kayo maupo. Na po mga kalingap, nagtaba na sila Nagtaba na din ni Samantha. Mataba ka na. Ha? Nasana may bata ka na? Ha? 5? 5 ang boyfriend mo? Sino-sino yung anong pangalan? RG. Sino pa? Isa-isa lang. Buti bungal. Tapos dyan. Gusto mo din magbasa? Ito si Ma'am Wena, gusto daw niya magtulong. Ilang taon ka na? Ilang taong ka na? 7 po. 7 years old? Po. Hindi, na siya? Panganay siya? Ikaw, Samantha? 12. Pa lang ako. 12. 14 po. 14 ito. 14. Bata. Bata pa. Si Jan? Ayos ka lang dyan? Ako din ito si Sijin. Mga artistahin nga. Cellphone ni Manta. Ha? Nagagana. Sira na yung Cellphone yan tubang po. yung cellphone mo sira na? Kalang daw sa dyan. Hindi pa naman pala sira. Naghanap kayo. Nagana pa. Bukasan, hidap bukasan. Mahirap buksan. Ikaw, gusto mo magbasa-basa din? Oo, tuturuan ka ni Ma'am Wena basta ganitong oras pagkatapos ng klase. Nakapag-aral? Hindi kasi special nga, nananakit daw. May kaaway ka daw sa school. May sinusunto ka. Napipikon daw sa mga classmate. Hindi siya. Okay na mga kalingap po, talagang alagang-alaga sila ng kalingap. Hindi na kalingap prob kasi matataba po sila.
Tsaka ano, naligo ka na? Ha? Naligo ka na? Ha? Po si anak mo po. Ay, nasa bahay. Dinala. Nasa bahay. Kasi nga, maturo ako sa inyo. Meron pa kami pang laro yun. Nakikipaglaro yun. Yun po yun. Sigaw-sigaw na yun. Dapat na yun. Nakanta na yun. Yun. Ayan. Marunong mo na siya magbasa si Samantha. Opo ka dito sa Samantha. Siya, marunong siya, marunong. Ay, hindi ko alam. Sabi ko, birthday tugang ko, October. Opo ka. Ma-birthday ka na daw. Kita. October, ikaw kailan ang birthday mo? Alay pa po. Ha? Sabi sabihin. Kailan? Handa na ako daw ni Papa. Handaan ka daw ni Papa mo. Kada daw po, mabakal daw cake. Mabakal ng cake. Kailan daw yun? Wala daw. Malaking cake. Kailan? Kaso kailan naman? Sa lobo. Ito, si Papa mo. English yan, English. Anong basa dyan? Ano lang ako? Si Sijan, mga kalingap. Okay lang, pinapaupo tayo ni Sijan. Letter F, ang sound niya ay fa, hindi pa. Father. Father, di ba ang Tagalog, ang English sa Papa ay father? Po si Lowelyn naman. Alam ko dyan, Lowelyn. Sino ito? Ano tayo picture reading? Ano to? Sino ito? Yan o, tingnan mo yung nasa Tingnan mo yung picture. picture. Papa. Ano English sa Papa? Father. Ano English sa Papa? Father po. Father. Very good. Very good. Pag sa mama naman, tingnan nyo, mama baga. Mama, mother. Ano English sa Papa? Kung ano yung sinabi ko, father. Ano English sa mama? Mother. Mami, pwede din. Mami, daddy, pwede rin. Alam naman ni Lowelyn. Ano yung mga mommy, daddy? Ano Upo ka dyan o, Lowelyn. Diyan ka maupo sa may ano. Ito ka. Ito na si Samantha. Tinitingnan ko yung... Oh, ito. Tingnan nyo. Oh. Tingnan mo. Oh. Ano yan? Yeah, baby. Wow, Oh, galing. ito. Letter Magaling B, po, mga baby. Oh, anong tawag mo kay at Samantha at... hindi siya ang pangalan. Ano? Bunso daw. O kapag may kapatid kang babae, ang tawag ay sister. Sister. Oo, sister. Ano nga ang English sa mama? Mother. Mother. Pwede din Ano mami. English sa papa? Oo. Father. Oh, andyan na si Samantha, mga Yung kalingap. notebook mo, yung notebook, yung mga notebook. Tingnan ko yung mga notebook niya. Uya po si Mama. Ay, uy. Father. Father. Anong English sa papa? Father po. Oh, Oh, father. very good. Anong Palakpakan naman English dyan. sa mama? Mami. Mami talaga yun. Mother. Anong English sa kapatid na babae? Babe. Puso. Sister. Ito na si nanay. Wala ko si Samantha. Pinapakuha ko yung notebook. Titingnan ko Andyan yung po si, si nanay. Nanay Mar. Ganda mo baga. Nay! Maganda ka. Mas Gwapo maganda po yan. ka. Gwapo yan. Mas maganda ka. Oo, at asawa ko yan. Gwapo siya, ana. Hello po. Gandang hapon po. Magandang hapon po, Nay. Kamukha niya si Samantha. Meron tayong libre tutor. Kasama daw po. Nay, libre tutor ng teacher yan. Ano po? English po yung dinala ko. Kala ko po ay, hindi pa po. Hindi pa po. Tapat pa sa Tagalog. Pero sa picture reading naman po, nakaka-pick up naman sila. Ang ganda ng sulat naman niya. Sulat mo ito? Kopya. Pagkokopya niya. Ito. Ito. Sida yung sipon. Ito.
Kanino itong sulat? Gano'n yun. Oh. Ay, Nay, kumusta ka na po, Ito Nay? yung sa'yo. Kamusta na po? Pawisan kayo? O, ba't Nagtatabas. nagtatabas ka? Bakit ka po nagtatabas? Ah, Para may pambiling bigas. O, meron na po tayo, libre. O, ano ni Samantha, pamasahe. pamasahe. Ah, At nagtutulong-tulong sa mister. ah, Nagtatakbo nga ako, sabi daw may tao daw sa bahay. Kaya- tinutulungan niyo po si Mister? Oo, Tatabas. okay. Papawisan, oh. Mm. Ang ganda ng parents sa Sabi daw po nung chismis, ayaw mo lang daw maano si Mister. May anong ibang babae at pogi si Mister. Hindi man totoo. Mga Ah, ano lang yun, mga sabi-sabi chismis lang yun. Mm. Mm. Mga ano dito, mga tao dito sa amin ay. mga Hindi naman lahat ano. Ninira. Hindi naman lahat ano, Nay. Mm. Mga sabi-sabi man lang yun. Sabi-sabi lang. Baka! Adya! Huwag Ano- maingay. Ano po na yung sabi mo? May dala kaming bigas. Makakatulong ba yun sa inyo? Salamat sa tulong ninyo sa amin. Mm. Ito pa po, may libre pa po tayong tutor. Okay na, Samantha. Hands-on yan. Talagang deep ed teacher po yan. License po yan. Ano, nanay. Masyado maitang. Para makita niya, makita kung paano may push pa, madagdagan pa yung kaalaman ng mga anak nyo. Yan ay. Yan yung importante eh. Matuto sila ng ano, Kanina. ng mga basic lang, mga picture reading, si ano Pati yung sa marunong siya. pagsulat, ito yung talagang sulat pala niya. Mm, Yung pagsulat niya, dikit-dikit, magkakadikit kahit hindi naman dapat. So Walang yun yung mga space. i-hands on natin kay Walang Samantha. space. Wapo sa susubok ko dyan mo. Walang space. Oh. Yun po. Sa kahoy. Dapat may mga space. Diba? Si Mr. Nay, kamusta na siya? Okay lang. Okay lang. Kayo din, nakikita ko okay na okay kayo na yato. Ang malulusog na kayo. Gusto ko kung banok namin. Oh, madami daw silang itlog. Kagan kayo? Ha? Pwede din. Toto ba yun? O, mantuto ka, ano? Kinakain mo man ata yung itlog eh, magiging manok pa yun. Daria. Samantha Daria. Daria po pala. Daria. Taga saan po ang mga Daria? Sa Pambuhan, madaming Daria. Ay, hindi ko kilala ang mga taga-pambuhan. Hmm. Taga dito din sa amin sa is. Pati yung pagsulat ay dirikita na hindi naman dapat. Ang bayan. Yun yung mga i-hands on natin. Hindi po ang bayan ninyo po. Yun po. Kasi kung sa school, madaming estudyante, Hindi matututukan. hindi matututukan. Ang bayan ah. Ayan si Samantha mga kalingap. Diyan. Sino pala yung nagsulat nun? Yung magagandang Oo, sulat. ito maganda. Oh. Sino ang nagsulat niyan? Ito po. Samantha. Hindi kasi pag nung high school din kasi ako, minsan na ano kami ng mga classmate ko. Sulatan mo ako mga ganun. Sinusulatan ka? May mga ganun din. Siguro hanggang ngayon ganun. Samantha? May nagsusulat sa'yo sa school? Ito maganda kasi oh. Tapos may mga space. Tama yung mga ano. Oo. May ganun man talaga. Hindi sila kung kabibili. Sinusulat. Okay. Kasi iba tayo yung sulat niya. Diba? Ito yung sulat niya talagang tunay. Oh. Ito. Okay, yun yung mga yan. Yung mga basic lang na kailangan talaga ng pang basic pero yung importante. Kahit Tagalog, ma-push natin ang Tagalog. Kaya ba yan, Bi? Tagalog. Kaya? Hindi ko kasi Mission alam. natin Sana yan. ang inano ko marungko. Yung marungko technique na pang simula pang grade 1. Yung Then, A, B, C, D. O, ganun. Pagbibilang. Nay, marunong si Samantha. Pagbibilang. Kunti pa lang. Kunti pa lang. Marunong ka magbilang, Samantha? Ng 1 to 10. Oo naman, syempre. Ha? Marunong 1 ka? to 100. Ako, try natin. Okay, 1. 12. 14, 15, 20. 21, 22,
23, 24, 25, 27, 28. 39, 2. Nasa 2 pa lang tayo. 28, 28, 29, okay. At least kaya pa naman. 30. May mga 31. natatandaan, marunong pa siyang mag-adapt, medyo mabagal lang. Kasi kapag ka hindi talaga, totally wala talaga eh. Yung ibang Nung elementary po siya, lagi po siya nakakapasok or hindi po? Kasi nasa malayo po kayo nun eh. Nakakapasok na nalakad siya palabas. Kalsada, nalakad siya. Hanggang pauwi, lakad siya dito. Kaya po, bihira lang magpasok nung elementary. Ngayon po, lagi na pong pumapasok. Sa ano na siya, isa dait na. Bila ko yun, oh. Araw-araw na Sang diet po sa kamambugan. Okay. Kamambugan nag-aaral. Mm. Sige daw, basahin mo daw ito. Kami. Sige daw. Tagalog ito. Nagaling na ito ang mausap mo yan. Nagaling yan. Naglalakad. Nakakalakad. Paano yan? Sa wala yan din niya. Kaya sa ulos sila. Yan po mga kalingap. At yan po yung namin, mission din kila Samantha na matulungan po na makapagbasa kahit Tagalog mga kalingap. Medyo marunong naman po makapag-adapt siya. Medyo mahina lang pero marunong naman din. Kaya naman po. Yan mga kalingap po. Nagano pa sila. Nagtanim-tanim sila dito ng mga halahalaman. May rose pa po pala dito. Ang ganda po ng flower na ito. Ayan po mga kalingap. Ang cute ng bahay. Pangmayaman na yung bahay nyo, Nay? Salamat Kay Kalingap Rob. Hindi pa siya bisa Tagalog din. Okay, mag-start sa basic. Start sa pang-grade. This two Basic. Sa letters. Basic lang, yung mga basic. Basta at least makapag siya. Kasi marunong siya magsulat, marunong siya magkopya. Alam niyo, sunod. Alam pa, ito. Kasi hindi niya ito nababasa. Habang nagsulat ako ng letter, ano mo? May ito, anong letter ito? Ito, anong letter ito? Ito. Dalawang. Sunod ito, anong letter ito? Letter ano yan? Ito, yan. Ano yun? Hikos sa sakat si. Yung C, letter D yan. Itong nasa unahan. Anong letter? Magana naman hikos ka. Kalingap Ito mga at kubis talaga sa alphabet. po. Ayan po mga kalingap yung sitwasyon. At least may mga volunteer tayo. Kaya ni Ma'am Buena na pag may time. Kagaya po nito hapon na. At may time ni Ma'am Buena. Ayan. Mukhang challenging ito. Kaya yan. Pray with the power of the Lord. Ganda po dito mga kalingap. Maganda yung ng bahay nila. Medyo malawak. Saka maayos yung hangin. Importante. Mga kalingap. Tabi, kamusta? Anong Mahirap talaga kasi grade 7 na siya tapos hindi pa niya alam yung mga numbers na iba. Kunti pa lang talagang katulad ng sinasabi nila. So anong dapat nating Yun nga, talagang kailangan nito ay matinding puspusan. matinding Puspusan talaga, puspusan? tas masimula tayo sa A, B, C, D, Okay lang yun. alphabet. At least, kasi kung sa grade 7, hindi na siya makakasabay. Hindi niya makakaya. Okay. Nagkukopya-kopya lang siya. Kung ano yung pinapakopya ng teacher, ganun lang yung ginagawa. Na- Pero hindi naman talaga niya nababasa. Pati Tagalog, hindi rin. Kailangan may isa talagang ABC. kagaya mo Katulad ng ginagawa ko kay Puti, kay Mary France Oo. dati. Si Puti, pinapabasa ko na ng mga English na mga mahaba. Okay, ganun talaga. Ito po, masubukan namin ni Ma'am Buena na makatulong. Kamusta na merong nagpo-focus din kay Samantha? Wala. Ayun, wala. Okay, yun talagang pwedeng Pag sa sa school, may may tutor din sa kanya nagtuturo. Pero hindi po teacher. Hindi. Hindi.
Iba kasi pag may focus talaga. Ano, Nay? Nay, sasabi mo na, talagang may concern sa mo. Matuto yung mga anak mo. Sana makabasa Basta talaga. Oo. Yung, tutukan pagbabasa at para mayroon siya matutunan sa Oo. school. para medyo okay yung niya. Kaya yan. Okay lang at late bloomer lang ata. Okay lang, at least marunong siya magkagaya ng numbers, diba ga? Pictures. Ayan. So sa susunod, anong gagawin natin, Bi? Marong ko nga. Mga letters Mamarong ko. muna. Kailangan malaman niya muna yung mga tunog mo. May mga materials ka na doon na okay, pagbalik. Tulad ng ginawa ko kay Okay, pagbalik namin, yan, Samantha na so, kasama ko ulit si Ma'am Buena. Ready ka ha, mag-practice ka na. Ano yung assignment mo sa kanya, B? May assignment nabasa ka na. siya. Nabasa niya itong sunod yung hindi niya na mabasa. Mahirap Tingnan. talaga pag lang kasi. Mahirap pag na. Sige daw, basahin mo daw ito. Patpato na nga yun. Uy. Ito, ga. Ga. Maingay. Gawa. Ga. Gawa. In. In. Gawain. Ayan. Ibig ka talagang Hoy! letters mo. Okay, hindi yung technique mo na lang. Naglilibang na. 40 na po siya. Halil. Si 17. 17. O, 17 ka ha. Tandaan mo ha. Si 17. Samantang Opo. Samantang 14. Ang sabi ni Samantha kanina. Gaano yung katawa? 14. 14. Tawat ko lang yan. 14, 17. Alam niya yung edad niya. Yung pangalan mo, alam mo na isulat. Oo. Okay. Siyempre, master na Kailangan yun. yung pangalan. Kuha mo si Nakuha ko dito, Nay. Ano nalilibangan nito, Nay? Mga laruan. Laruan. O, anong gusto mong laruan pagbalik namin? Nasira na yung bola eh. Si Jan. Oo, si Jan. Malungkot si Jan. Kalingap. Naawa ako. Ayos na yan. Bless ka. May gusto daw. Baka madisgrasya naman ito dahil sa bike. Huwag nang bike. Hindi mo po pwedeng maglabas. Bola na lang. Bola. Bola. Gusto mong ball? Maglabas. Pagbalik namin. Sige. Sige, Bin. At madilim na din. Balik namin po. Alam na tinangnan ni Ma'am Buena kung yung saan siya magsisimula. Ipag-pray mo. Natutulala ako. Pag-pray natin, syempre, Nay, pray lang din natin para yan Kasi yung kawawa po maganda pati si Samantha. kaya yan. Basta Kaya prayer lang. Pag nakatapos siya, makahanap siya ng trabaho. Kailangan marunong magbasa po. Kaya yan. Samantha? Okay, mag-ano na din kami ha. Pero araw-araw po siya napasok. Kaya yan. Sige, Samantha. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang laging makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka
Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalinga, ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan, mga Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan, mga Kalingap, good morning po. And today po, mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi